We are through with Mission 2, the Position Mission. Sa pag-init ng laban, pinatunayan ng lahat ang galing nila sa bawat K-pop position. Sa rap, tinanghal na best rapper sa kani-kanilang grupo sina Asi at Russo. Sa vocals, ang napiling rank 1 ng kani-kanilang grupo ay sina Panpan, Josh L at Wilson. Sa dance naman, nakuha ni Jeremy, Dre at Lyle ang best dancer sa kani-kanilang dance groups, kaya naman meron silang additional 50 points each para sa kanilang individual score. At mula sa kanila, ang overall best rapper na si Russo, ang overall best vocals na si Josh L at ang overall best dancer na si Jeremy ay muling nabigyan ng benefit na 50 points for a total of 100 additional points para sa Mission 2. Ang total ng points from the Dream Mentors at benefit para sa winners ang magiging basihan ng Mentors ranking for Mission 2. Pero syempre, mahalaga ang boto ng taong bayan dahil mararank ang Dream Chasers ayon sa bilang ng public votes at ang bawat rank ay may katumbas na public points. Ang Dream Chaser na may pinakamataas na boto will get 700 public points at ang bawat kasunod na rank naman ay may agwat na 10 points. Kaya ang Dream Chaser na may pinakamababang boto will only get 270 public points. Tulad ng dati, ang total ng pinagsamang puntos from our Dream Mentors and the voting public will give our Dream Chasers their new ranking. Tonight, 28 Dream Chasers lamang ang mananatili sa kompetisyon. Kaya 16 Dream Chasers mula rank 29 hanggang rank 44 ang tuluyan ng magpapaalam. Before we find out kung sinong Dream Chasers ang napusuan ng publiko, we will start with the Mentors ranking. Mula sa points from the Dream Mentors sa Mission 2 performance, kilalanin natin ang Dream Chasers sa ranks 1 to 28 at mapupunta sa safe zone. At ang Dream Chasers from rank 29 to 44 ay sa danger zone, who will remain in the competition and who will say goodbye at hindi na makakaabot sa susunod na mission. This is the third ranking and elimination night of Dream Maker, the search for the next global pop group. Para sa mahalagang gabing ito, muling nagtipo ng mga Dream Chasers sa waiting area. Unang makakarinig ng kani-kanilang kapalaran ang top 7 ng nagdaang ranking and elimination na sina Jeremy, Vinci, Dre, Asi, Ishiro, Wilson, and Marcos. Top 7! You may now enter the dream stage. Confident po ako kasi nakakuha po ako ng additional 50 points from Mission 2. And I believe na isa po siya sa malaking factor na maglalagay sa akin sa safe zone. Kalmado lang po ako. Kasi po, confident naman po ako na mapupunta po ako sa safe zone kasi po nung mission nga po is nag-overall best dancer po ako. Medyo excited po akong malaman kung ano po yung kalalabasan kasi alam ko pong nabigay ko po yung best ko ng performance. Kayo ang naging best performer sa inyong mga kinabibilangan na grupo. Kaya kayo nagkaroon ng additional 50 points. Kahit nakakuha na ako ng additional 50 points, hindi pa rin ako kampante. At ikaw naman, Jeremy, bilang overall best dancer, ay nagkaroon ka ng benefit na additional 100 points. At kayo naman, Vinci, Ishiro, and Marcos. Without the benefit points na nakuha tulad ng iba sa top 7. Ang tanong, mananatili pa rin kaya kayo sa safe zone? O maging dahilan kaya ito para mapunta kayo sa danger zone? Sa ating top 7 Dream Chasers, pagkatapos ng inyong Mission 2 performances, I want you to know that based on the Mentors' points, 4 of you are still part of the top 7. Tama, 4 lang ang kabilang sa top 7 mula sa Mentors ranking. 4. At kasama ka doon, Vinci! Vinci, you are ranked number 6. Malaking relief po sa akin nung nakita ko na rank 6 ako sa Mentors kasi ibig sabihin worthy pa rin talaga ako sa top 7 spot kahit sa Mentors point of view pa lang.
Ang Dream Chaser na bahagi pa rin ng top 7 sa Mentors Ranking ay ikaw... Wilson! You are ranked number 5. I was very happy at that moment because I know on the second mission I didn't do well, but I think they still gave me that chance to do even better. Wilson, you are ranked 1 para sa Mentors sa Mission 1. But your points for Mission 2 were high enough para magstay ka pa rin sa top 7. At tatawagin ko na ang isa pang kasama sa top 7 ng Mentors Ranking. At ikaw yon! Dre, you are ranked number 2! Sobrang laking tuwa ko dahil at the same time, nakaupo ako ulit dun sa green zone, which is yung safe zone. Isa na lang sa inyo ang nananatili sa top 7 sa ating Mentors Ranking. At ikaw yon! Jeremy! You are ranked number 1! Rank 1 ka sa ating Mentors Ranking, kaya congratulations, Jeremy! Grabe, from rank 3 dati ay umangat ka to rank 1 sa ating position mission. Ano ang masasabi mo na ikaw ang may pinakamataas na puntos mula sa Dream Mentors? Sobrang maraming salamat po sa mga mentors kasi po na-appreciate po nila yung hard work na ginawa ko po and effort po. Di ko po talaga may paliwanag yung saya ko nun kasi po nakuha ko na po yung naasam ko na rank 1 from mentors ranking po. Dahil po dun is mas ginanahan pa po ko ipakita yung skills ko. Congratulations, Jeremy! At ngayon naman, Asi, Ishiro at Marcus, you are no longer part of the top 7 sa Mentors Ranking sa Mission 2. Alamin natin ang kinalalagyan ninyo. Simulan natin kay Asi. Asi, ang rank mo ay... Rank 15! Congratulations, Asi. You are still part of the safe zone. At ngayon naman, Marcus. Ang rank mo ay... All I wanted was to have a better rank than last mission, also a better rank than 28. Otherwise, we'd have to go to the danger zone. Rank 10! Mapupunta ka pa rin sa safe zone. Congratulations. When I found out that I was top 10, of course, that isn't the goal. The goal is always to be in the top 7. I was just hoping that the public points would help me boost a little bit more in my rank. And next time, I need to get top 7 in the mentors points. So, ina-expect ko din po talaga na mapapasama ako sa danger zone. Hindi sana hindi, pero malakas yung feeling na nandun. Ishiro. Ang rank mo sa Mission 2 ay... Rank 28! Ishiro, ikaw ang nasa dulo ng safe zone. Ibig sabihin, isa na lang ay malalaglag ka na sa danger zone. Ano ang masasabi mo, Ishiro, na muntik ka nang mahulog sa danger zone sa nakuha mong Mentors Ranking for Mission 2? Syempre po, thankful pa rin po na nasa safe zone. Maybe hindi lang ako sobrang nag-shine kaya ngayon nasa edge ako ng safe zone. Andun yung feeling na nakasabit lang ako. There's a high chance na bumagsak pa talaga yung rank ko or tumaas ng lalo. So, hindi ko sure kung ano talaga yung mangyayari sa akin. Kuya Ishiro, kapit lang ako. Kaya.
Susunod namang makakarinig ng kanilang kapalaran ang mga nasa ranks 8 to 14 ng nagdaang ranking na sina Rayster, Matthew, DJ, JR, Ron, Mackie at Jay. 4 sa inyo ay nakakuha ng lowest points at napunta sa huling rank sa inyong mga grupo sa Mission 2. At kayo yun, Matthew, DJ, Ron, at Mac. Ang tanong, malalagay ba kayo sa alanganin dahil sa naging posisyon ninyo? At sa grupong ito, I want you to know na ang bilang ng Dream Chasers na mapupunta sa safe zone ay... Tatlo! Kinakabahan po ako kasi nasa rank 7 po ako nung Mission 2. Kaya baka mapunta po ako sa danger zone. Gusto ko po mapunta sa safe zone para kahit papano magkaroon po ako ng konting pag-asa. Naramdaman ko na safe ako pero ayoko mag-expect ng sobra. Ang Dream Chaser na mapupunta sa safe zone ay ikaw! JR! DJ! Racer! Sobrang okay na sa akin yung rank 9. Natuwa po ako dahil mataas po yung nakuha akong mentor's rank sa Mission 2. Dahil nung nakuha ko po sa Mission 1 ay 31. Kaya natuwa po ako talaga kasi mas tumaas po. And I am sorry, Matthew, Ron, Mackie, at Jay. You're in the danger zone. Sana mabawi ulit ngayon. Sana bumoto po uli yung mga supporters ko. Kasi yun na lang po yung natitira kong pag-asa sana para makaligtas po dun sa danger zone. Ron, you got the lowest rank mula sa ating mga mentors. Sa tingin mo ba ay katumbas ito ng naging performance mo sa Mission 2? Nagulat po ako sa naging ranking ko ngayon. Hindi ako dapat nandun. Though hindi ganun ka-perfect yung nabigay ko na performance, pero yung performance na nabigay ko is hindi siya pang last. Sana mahila ako ng public votes kasi ayoko pang umalis. Gusto ko pa magpatuloy sa competition and alam kong mas marami pa akong may offer. Susunod, sino pa kaya sa Dream Chasers ang mapupunta sa safe zone? At sino ang manganganib at mapupunta sa danger zone? Sa pagbabalik ng Dream Maker, the search for the next global pop group.